Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Wia. In today's video ay gagawa tayo ng creamy gelatin na merong fruit cocktail or prutas. Part pa rin ito ng aking Noche Buena recipe series. Madali lang itong gawin at para sa akin, masarap at perfect talaga ito sa paparating na Pasko. Kaya mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng gelatin powder, tubig, evaporated milk, pineapple juice, asin, konti lang, condensed milk, white sugar, at yung prutas kung saan gagamit tayo dito ng fruit cocktail in can. Sa lista ng mga sangkap, kindly check na lang ang description box below. So, ang una natin gagawin sa isang bowl, tutunawin, i-dissolve natin yung gelatin powder. 1 cup lang muna ng hot water. Dapat gradual lang yung pag-add natin ng tubig at gelatin para mas talagang ma-dissolve yung gelatin at konti lang yung buo-buo. Pero kung meron naman kayo nakakitang like mga buo-buo kasi hindi natin maiwasan yan, gagamit kayo ng strainer. Okay? Or sieve. Yon. Then, after sa 1 cup ng hot water, mag-add tayo ng 1 cup ng cold water and then continue mixing. Next, i-add natin yung pineapple juice, yung white sugar. Yung pineapple juice, as usual, ito ay pampatanggal umay. Okay? And then, yung asin, pampa-enhance ng flavor at sweetness ng itong panghimagas na ito. Then, i-add na natin dito yung evaporated milk. Isama na rin natin ang condensed milk at last ay yung ang tawag dito, all-purpose cream. And then, continue mixing hanggang sa ito ay ma-well combined katulad ng nakakita nyo dito. So, importante na haluin natin ito. Then, iset aside natin. Pero pwede nyo naman i-add lahat sa isa lang and then continue mixing. Pero sa akin, pa isa-isa kumbaga. Okay? So, sa dish na ito, gumamit ako ng burnt pan. Katulad ng nakikita nyo dito. Then, sa bottom, ini-add ko na yung fruit cocktail or prutas na gamit ko. Of course, pwede kayong gumamit ng kahit anong prutas naman. So, dito gumamit ako ng isang ladle na kung saan ay gradual or tawag dito, paunti-unti lang yung pag-add ko ng cream and gelatin na mixture. Lilitaw yung prutas, okay lang. It's fine. Walang problema dyan. Basta importante naka-well-distribute kumbaga yung prutas sa pan. Okay? And then, nilagay ko siya sa fridge. Ang sa akin, 10 hours. But of course, you can make this ahead of time. Then, set it in the fridge for like overnight. Okay? Then, niluloosen up ko lang yung sides ng pan para mas madali natin itong matanggal katulad nito. Yan. And this is what it looks like for 10 hours. Okay? So, kasi nung chine-check ko siya ng like mga 6 hours, hindi pa. So, 10 hours, okay na. Pero mas maigi kung overnight. Gusto ko talaga ang panghimagas na ito kasi creamy, sakto lang yung tamis. Diba yung palagi nating sinasabi na hindi masyadong matamis, sakto lang, ito yon. At yung prutas, nakakadagdag flavor talaga. Totally recommend this recipe at sana i-try nyo. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. And as always, you guys take care and advance Merry Christmas!